Samantala, idol, supply naman po ng dugo sa lalawigan mababa pa rin. Para sa detalye, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Mababa o hindi pa rin sumasapat ang supply ng dugo sa buong bansa kaya puspusan ang kampanya ng health authorities para mapunan ito. Ay kay Dr. Gerald Juquino, ang Blood Donor Recruitment Manager ng Region 1 Medical Center, hindi pa rin maipantay ang pangangailangan sa dugo sa supply na mayroon sa mga blood banks. Sa ngayon, kinalulungkot kong sabihin na kinukulang pa rin tayo ng supply. Kasi sa ngayon, mas marami yung nangangailangan ng dugo compared sa mga nagdo-donate. Sa isang araw kasi, minsan kaya nating makapag-issue ng dugo na kahit umabot ng 50 hanggang 100 sa isang araw yun. So kung kukunti ang nagdo-donate, syempre kawawa din yung mga taong nangangailangan. Dahil dito, patuloy ang kanilang panawagan sa mga taong qualified na makapag-donate ng dugo. Itong activity na ito ay napakarangal. Minsan ay iniisip nila, hindi, magdo-donate ako pero may mga trabaho kasi ako, may mga gagawin ako. Pero isipin na lang nila yung 1-2 oras na igugugol nila sa pagdo-donate ng dugo, pero isang buhay ng tao yung kanilang madudugtungan. Kahapon na sa isinagawang Blood Donation Project ng RMN Networks, katuwang ang RMN Foundation at 104.7 IFM Dagupan bilang parte na ika-73 anibersaryo ng RMN, mabot sa 32 bags ng dugo ang nakolekta. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.